Hello mga kulokoy, so for today's video mga kulokoy, aadto pala kami sa Jim's Paradise kasi inimbitahan kami ng aking bayaw at saka aking bilas kasi birthday sa aming pamangkin. At bago tayo magsimula na tayo. Intro. So karong adlaw day mga kulokoy, dahil hindi gabi, aadto kami sa Jim's Paradise. Kaya hindi nagdugay, naliligo na kaming tatlo para kami ay makaadto. Kaya dito nagme-make up na ang partner ko para kapag siya ay naligo ng swimming pool, malulubog ito. At habang siya ay nagme-make up ng 3 minuto, ako naman ay nagpapaabot nito kasi sobrang tagal talaga. Pati si BBZ naiinip na. Alak sana naming iwan siya, kaso baka pag uwi namin, ang mga damit namin ay mawala na. Kaya pinapaabot na lang namin hanggang siya ay mahuman na. At nagdugay talaga, kami ay umadto na. At sabi pa niya madami daw siyang dinadala, pero hindi niya nakita ang aking mga dinadala. At hindi nagdugay, kami ay naabot na. Kaya pinusasa na kami sa mga staff nila para mahihibawan na kami ay bayad na. At sinugat na kami sa kanyang pagumangkin para kami ay dadalhin sa cottagein. Kaya pag abot namin sa cottage, agad-agad ako nagkabit ng babae, nagkabit ng duyan para makatulog ng maayos si baby. At kami ay maka-enjoy naman ng maigi. Ito pala ang batang si Heinz ang nagbe-birthday. At dito sa kanan naman, ang kanyang mami na nag-sponsor sa birthday. At ito pala ang food package sa kanilang in-order. Merong mixshell, salad, spaghetti, kaki, crispy, at customized na kaki. Meron ding bami, chicken cordon na pinag-aawayan noon, at meron ding lumpia na gagmi, at lechon na medyo malaki-laki. Hindi ko lang nabidyohan kasi naapa sa karton. Ito pala ang kanilang swimming pool. Merong 2 feet, 3 feet, 4 feet at happy feet. Kaya hindi ka talaga malulumos dito, maliban na lang kung magpapalumos ka. Kaya habang kami ay nagpapaabot sa mga ubang bisita, kami muna ay nagchika-chika para naman masaya. Kaya hindi nagtagal, ito ay nagtagal kasi nagpapaabot pa kami sa mga kaigsuunan namin dahil mas masaya kumain kapag sama-sama. At bago kami kumain, gusto ko munang magpasalamat sa aming Inday Stephanie June at Crisel Danyo sa sponsor na ito. Pati overnight namin na halos almost ang nagastos niya sa 1 day and 1 night staycation namin dito sa Jim's Paradise. Itong Jim's Paradise pala ay dito lang yan matatagpuan sa Lapu-Lapu, sa Suba, Panas, Marigondon, Lapu-Lapu City, Philippines. Hindi ko na lang pala bamanggitin ang room rates nila at entrance fee kasi hindi naman ako nagtatanong. Baka kasi papangayuan ako ng pang chip in. Nahuhurot na sa papangumpra ng gatas at diaper ni baby. At sinong nag-iingon na kapag may anak ka na ay wala ka ng oras sa sarili mo? Ito proof. Cut ko na lang to, baka magagalit si Lolomita. At pagkatapos namin kumaon, kami ay nag-check-in na sa room na binabayaran namin para sa overnight stay. Note lang pala sa mga gustong umadto sa Jim's Paradise, 2 PM ang oras sa kanilang check-in, pero pwede naman kayo sumulod ng maaga kung gusto nyong maligo sa swimming pool. Nasa 2nd floor pala kami, kaya pag sulod namin, kami ay sobrang happy. Kaya inaambak-ambakan na lang namin ang kanilang mga foam. Sobrang lambot nga muraog lubot. Bale, 2 room pala ang binayaran ng Inday Stephanie namin kasi 15 na katao kami ang stay in dito. At ito pala ang kanilang CR. Merong hilamusanan, kalibangan at meron ding shower. Sobrang limpyo talaga mga kulokoy. At dahil sa sobrang limpyo niya, ako ada yung gitistingan o kalibang at napakasarap sa pakiramdam na para bang moto ng Rebisco. Ang sarap ng feeling ko. At meron din silang free wifi. At sa 2 room na ito mga kulokoy, meron na silang TV, refrigerator na merong 6 na bottle ng Nature Spring Water at meron din pala silang free na toothpaste at toothbrush sa kanilang CR. Meron ding shampoo at sabon at meron ding heater at sa tag-iisang room ay merong 4 na bed. Kaya sulit kayo ang gasto sa aking bayaw at saka aking bilas na si Crisel at si Stephanie. At pagkahuman naking tumor dito sa aming kwarto, ako ay bumaba muna para kumaon sa mga sobra na lechon at magtitiwas sa inuman namin kasi pumauli na ang mga kasamahan ng aking bayaw sa trabaho. Bale, pang 7 case na pala itong ininom namin hanggang umabot ng dilim. Kaya naglaklakan kami ng mabuti dito kasi maya-maya kami ay maliligo na sa swimming pool. At bago kami maliligo sa swimming pool, umadto muna ako sa 2nd floor para i-video ang view dito na sobrang nindot kaayo. At sa bandang dito, ang mga bata ay nag-i-enjoy sa pagtatanaw ng TV kasi madaming anime at naka-Netflix na din pala ito. At bago kami maliligo, pinapadidi muna namin si baby at pinapalitan ng diaper para mababantayan ni Auntie Baning niya at saka ni Auntie Ope na hindi humihila. At hindi na pala ako nakabidyo
video sa swimming pool kasi binibilin ko ang cellphone ko dahil nalulubat na ito. Kaya itong mga picture na lang ipapikita ko sa inyo. Baka gusto nyo ding mag-staycation dito. At pagkahuma naming lumigo, kaming lahat ay kinakapoy talaga. Kaya yung iba ay nangahagba na. Kaya hindi ko na lang binidyohan ang pikas sa kwarto kasi silang lahat ay tulog na dito. At pagkahuma naming natulog, syempre umaga na. Kaya kami ni Bibi nag-exercise muna. At itong aking partner umadto sa pikas kwarto upang sila ay gisingin nito. Pero ganina pa di ay silang gamata. At habang kami ay nagpapaabot ni Baby, nagpapainit muna kami para meron din naman siyang vitamin C. At pagkatapos nilang maligo tanan, umadto na pala kami sa kananan. At meron din pala silang free breakfast na isang rice at kanin with egg, longganisa, corned beef, and coffee. Kaya sobrang busog kayo namin dito kasi meron pa kaming natira na sudan kagahapon. Kaya ang lahat na yun ay aming kinaon. At dahil umabot na tayo sa 6 minutes sa video, hindi ko na padudugayin to. Kaya kung umabot ka sa video na ito, daghang salamat kaayo. Thank you. Ang babait ninyo.